haggard na ako. Ayun, so, gusto niya din sumali sa vlog ko, oh, ayan, gusto niya, sige, punta ka nun, tingin ka, Gusto mo talaga, eh. Napaka-ano to ni Eros, napapansin na agad, dumating lang ako, nagpapapansin na agad ang baby ko, Baby! Ayan, tsaka ulit. Papapansin na yan sa akin. Diba? Papapansin na yan. Eros! Nagpapapansin na ang bebe ko sa akin. Napaka-sweet ng mga pusa in fairness. Nakaka-unstress. Unstress. Wow. English yun, ha? Ginagawa! Kanila, ito yung tatay, si Cleo. Ito, si Cleo kasi binili ko siya nung last 2020 October para magkaroon ako ng lalaki. Para magkaroon ako ng lalaki para may partner si Nala sa aking mga baby. Magka-baby sila. Yan.
Yung pusa marunong manood ng YouTube channel. Pag gumagalaw, akala niya, galing niya. Galing ni Nala. Nanonood ng YouTube channel ko. And then, ako, para after nyan, kuha ka ulit ng torque. Medyo big siya. Diba? Baby ko nanonood sa aking YouTube channel. Si Nala. Galing-galing ng baby ko. Pinapanood niya ako. Dapat ganyan po. Galing ng baby ko, nanonood talaga siya. Si mama ko yan sabi niya, nandiyan kaya yung mama ko sa loob ng cellphone. Ang galing ng baby ko, pinapanood niya talaga ako, Sino yung baby, mama? Yan guys, kahapon nanganak na yung aking baby Nala. Ngayon may baby na ang Nala ko. So, yan. Half Persian, half Siamese yung kanyang anak. Isang gray at saka isang black. Guys, nanay na yung aking baby. Napaka-sweet ng baby ko. Hindi niya pinapabayaan yung mga anak niya. Kahapon lang yan siya nanganak. Ngayon, okay na kasi nilinis na yung katawan niya, pati yung mga bata. Yun. Ayan. Tingnan natin ang journey ng aking dalawang chikiting na bagong anak ni Nala. Ang dami ko ng pusa, 6 na. Kiss ko muna aking baby. Ito, ang pangalan nito ay si Sniper. Yan, si Sniper. Sniper, ang cute ni Sniper. Ang cute ni Sniper. Sniper, ang cute ni Sniper. Itong isa naman ay si Amore Mio. Amore. Si Amore, babae kasi siya. Sniper kasi lalaki. Ito naman si Amore. Babae siya. Ito na. No. Magalit na si Nala, guys. Ayan. Kita niyo sa mga vlog niya na maliit pa si Nala hanggang lumaki sa akin, hanggang nagdalaga, hanggang yun. Ito naman ang kay. Don't forget to click the notification bell. Bye-bye, guys. Thank you. Love you, Nala. Thank you for the massage. Salamat. My God, ang bait ng baby ko. Tapos na. Massage niya na ako.
Thank you, Nala. Thank you.